What's up guys? What up guys? Ngayon, papawis muna tayo. Mag-ride tayo ng bike. Ikot-ikot lang tayo. Tara.
Pasok ka dun, oh. Ang video pala yun. Hi guys. Ang video ang puta. Pupost kita sa channel ko. Hi guys. Ano? 32 birthday. Ang hina ng ilaw ko. Oo nga, mahina. Mahina na.